Oo, body yun na. Ano ya? Kasi ba rito ya? Oo. Ya, ano ba? Lambot ng buhangin. Oo. Ang buhangin, surap. Oh, sarap, di ba? Mababaw pa. Eh! Oh. Ang sarap. Ano ya? Gato talaga to rito, maalon. Diba ya? Maganda rito. Oh, di ba? Pwede ka doon magigayga. Oh, ano? Sarap. Yup. Puro beach din yun nyo. Yun yun. Yup. Ayun. Mapuno na yun niya. Beach din yun. Hindi, alam ni ka ano yan, Arby.